What is up everyone? It's been 3 years na pala tong motor natin. So kailangan natin siyang parehistro. And kasi ang dulo ng natin. Plate number natin supposed to be January yan. Pero nakalagay kasi dun sa may ORCR natin is April pa. So try natin makiusap na rin lang dun kung ano yung pwede natin gawin. And malalaman nyo kung paano at kung magkano ang gagastusin natin sa pagpaparehistro. Ay, pasensya na, sobrang tagal na tayo hindi nakapag-vlog kasi nga sobrang busy. Tapos nang sinabi ko nga I'm back, yun, inubot-sipon naman tayo. Hindi man tayo makapag-vlog na maayos. Kaya yun, ay yan, samahan niyo po ako. And doon na rin natin malalaman kung bawal ba itong bar and mirror natin, yung mga gulong na pinalit natin, diba? Lahat ng mga setup natin dito, makikita natin doon kung bawal ba talaga o hindi. Ang dami kasi minsan katanungan na kapag paparehistro, lalo pag yung mga classic build, diba, kung paano ba nare-rehistro pa ba to o hindi na. Especially kasi sa mga ganito na base bike mo talaga is classic naman na. Mostly sa mga ganito nare-rehistro naman. At as long as hindi mo talaga ginagalaw or yung frame nya, kung binabago mo na binabago mo na yung itsura, like for example from copy racer, gagawin mo na siyang bobber, puputulin mo na yung frame nya, tatamasan mo na gano'n. Yun yung mga kailangan mo talaga kumuha ng clearance sa HPG. Tapos saka may change build yata tawag doon sa ng LTO. And then pero kapag ganitong naman, mga minor lang na mga setup, kasi hindi lang isang tanong ko minsan sa bar and mirror, kasi sa totoo lang yung reason ng iba na kapag ka-copy racer naman, okay lang daw na naka-bar and mirror. Yun naman yung sabi. Nakalagay din naman kasi talaga doon sa LTO, sa memo, na as long as meron kang side mirror, both side, standard size, that's it. Kasi nakalagay lang naman doon na modification of the modification of side mirror, yun yung bawal. Which is yun yung mga minsan kasi, di ba, mga nakikita tayo na binibend yung mga binibend yung mga side mirror nila, pinapababa, ganon, patusok, halos hindi na makita sa likod, hindi na visible yung likod. Ang alam ko yun po yung mga bawal. Pero kapag ganitong hindi naman siya binabawal. Kasi minsan na checkpoint na rin ako ng LTO, okay naman, lusot naman. Tinanong lang naman kung ano yung motor ko. Yun lang naman yun. Magpapa-emission na sana tayo. Tapos sabi nung sa may emission banda, wala pa daw silang record kasi nga bago pa daw. So pina-migrate muna natin yung ating sasakyan. Migrate yes. Babalikan na lang daw natin sa Huwebes. Kasi po ang araw ngayon ay Martes, so it is 2 working days yun. So balikan na lang natin sa Martes. Ito yung day na babalikan natin yung ating papel sa LTO na pinamigrate muna natin. Kasi migration na tinatawag nila from the mother office nga. Like for example, kung nakarehistro ako sa Bulacan, and then transfer muna siya dito sa office dito sa may Rosales, Pangasinan. Yun, ganun kasi talaga kapag bago. So ngayon babalikan natin. And then yun, malalaman nga natin kung magkano ang magagastos natin dito sa pagpaparehistro ng ating motor. Ang alam ko kasi kapag ganitong big bike, 3 years pa rin siya kapag paparehistro. So confirm natin kung 3 years talaga. Mas mainam na rin para at least hindi tayo pabalik-balik, diba? Taon-taon. Kasi hindi kaya ng mga kotse, ganun. Kotse kasi 3 years sa una, tapos magiging yearly na. Pero kasi nangyari sa sakyan ko then hopefully dito sa motor na to, yan, 3 years pa rin talaga. And of course, doon natin makikita kung sisitahin ba itong mga setup natin. So syempre hindi natin sasabihin malamang
Pero yun, makikita natin kung sisitahin ba tayo sa mga setup natin. Pero alam ko kasi iba-iba naman talagang nagpapatupad eh. Like for example, dito pinayagan ka sa pagparehistro, pero pag na-checkpoint ka ng LTO HPG, yan, sisitahin ka pa rin. Kaya medyo malabo talaga yung ano, yung batas natin sa Pilipinas. Diba? Kung baga, sa ibang ano, okay lang yung basta pasado sa decibel yung ano, yung pipe mo. Pero sa ibang bayan, ibang lugar, basta naka-modified ka or nakapalit ka na ng stock, sisitahin ka na. I mean, impound ka pa nga eh, sa Davao. Yan, impound ka, ganon. So, medyo magulo talaga yung ano, yung batas natin dito. Kaya syempre, tayo mag-a-adjust. As usual, hindi naman mag-a-adjust natin ang batas. Ano pa? Maliban kung ikaw si Manny Pacquiao. Yan, dito na ulit tayo sa LTO. Ay, nag-usap tayo kung pwedeng kunan ng camera dun sa loob. Tapos na tayo. So, inabot tayo ng 3 oras sa LTO. At tagal talaga. Ang tagal sa may cashier. Kasi syempre, mas pinapriority rin kasi nila yung mga mga senior, ganun. Kaya syempre nasisingitan tayo. Though kahit malapit na yung number natin, nasisingitan pa rin tayo. Ayos lang yun. Nakaupo lang naman, nag-aantay lang naman. Yan. So ang ginastos natin sa motor vehicle inspection ay 560. And then sa insurance, yung mga insurance kasi dito sa gilid-gilid na lang yun eh, 550 naman. And then dito sa may LTO mismo, 555. So yan po ang lahat ng ginastos natin. At sa kasamaang palad, yearly po talaga tayo magpaparehistro. Yes, 1 year lang po talaga yung binibigay kahit po mga big bike. Yan. So para sa mga sakyan din, sa mga bagong ano din, 3 years talaga sa pinakauna, and then magiging yearly na rin yung registration natin. Pa-comment down below naman kung sa mga ano. And siya nga pala, sa mga ano, sa mga setup natin, tinanong ko naman yung sa may LTO. Ayan, sa LTO inspection, ang sabi naman po sa akin ay okay lang naman daw po yung ating setup, as long as hindi po nababago yung structure ng frame. Pero hindi po ako naniniwala doon. Kasi depende pa rin yan. Pagkahulihin ka talaga sa mga checkpoint, sa mga LTO, mahuhuli ka pa rin yan. Ganun po kasi kagulo batas natin eh. Kasi tinanong ko po itong side mirror natin, sabi sa akin, as long as merong kang side mirror at pasok po sa standard, which is the 4 fingers. Yan. Nakalimutan ko yung inch na sinabi kanina. Yun ang sabi sa akin. Ang karamihan naman daw po talaga na nahuhuli is yung na-modify po yung kanilang side mirror. Yan, yung mga binali, yung ano, di ba, nakaganyan dapat, tas binali nila, gano'n. Yun po yung mga mostly na hinuhuli daw. Yan, daw. Pero yun nga, di pa rin ako naniniwala. Sa pipe naman natin, ang sabi naman po sa pipe natin ay nakapix naman po yung ating silencer. Or talagang pasok na pasok naman talaga sa ano natin, sa decibel. Sa gulong, actually hindi ko na sinabi yung gulong. Alam ko kasi talaga bawal yun sa gulong eh. Pero hindi naman talaga nila nahalata din. Kasi nga, syempre, almost same lang naman talaga siya. Yung sa may stock tsaka sa pinalit natin. Ang mostly daw po kasi na nakikita nila ay yung mga pinapayat yung gulong, yung tipong parang pang bisikleta na. Yun. Tapos yung mga from 14 nag 17, gano'n. Yung like mga scooter, tapos nagsa-17 sila. Yun, kadalasan daw po na nakikita nila. Pero hindi ko po sinabi talaga na nag-17 tayo. Tinanong ko na rin lang.
Yan, so sana may mga natutunan tayo. And sa mga magpaparehistro ng mga kanilang motor, ito po based on my experience lamang po ha. Hindi ko po sinasabi na lahat ay ganito din ang magiging sistema, lahat ay papayagan, lahat ay makakaligtas ika nga sa registration, sa huli. Yan, based on my experience lang po ito. Okay, so see you next vlog. Maraming salamat sa mga patuloy na sumusubaybay. Available pa rin po ang ating t-shirt. Yes, pili na po kayo. Naparami po stock natin ngayon. Well, maraming salamat po sa mga first batch and second batch na umorder. Maraming salamat. Send naman po kayo ng mga picture ng mga proof na bumili kayo sa akin. See you po next vlog. Hopefully makakapag-vlog na tayo ng maayos ngayon. Pero as usual, busy kasi tayo. Pero pipilitin po natin. Maraming salamat ulit. And God bless us all. See you next vlog. It's me, Lola Max. Thank you. And ciao.